Hello mga mamis! Nilagang baboy naman ngayon ang ating lulutuin. So, eto yung mga simpleng recipe na gagamitin natin. So, let's go mga mams! So, welcome kayo dito sa Kusina ni Tin. So, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Mga sangkap na gagamitin: repolyo, baboy, tanglad, paminta, and pork cubes, and sibuyas. Magpapakulo muna tayo ng tubig. Lagay na natin ating sibuyas, paminta, lagay na natin ang ating baboy, takpan natin ito hanggang kumulo na. Lagay na natin ang ating pork cubes. Sunod naman, ilagay na natin ang ating repolyo. Tanglad. Then, takpan natin ito hanggang kumulo na, hanggang malambot na rin ang ating baboy. Cooking time ito 10 minutes and pwede na natin itong iserve. Yan na ang ating simpleng nilagang baboy. Napakasimpleng nilagang baboy mga mams. I hope mga mamis nag-enjoy kayo sa ating cooking time for today. So ayan ang ating simpleng nilagang baboy. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. So, comment lang kayo mga mamis kung ano pa yung mga recipe na lulutuin natin.